Kinuha mo yung Tayram nga. Pag mainit, malambot pa siya. Masarap siya pag mainit. Joy! Hello? Sige, kumuha mo ng pizza dyan. Tapos balikan mo ako pag nakuha mo na. Pagat ka na muna. Hindi, pero ba ito? Busy ako! Hang. Yung sulat mo, itlog mo, ang galing yung sulat niya. Dito lang nga. Ano ba? Diyan mo na kay Simona na. Para lang ako po ka. Buti na namin yan, Joy. Iba kakain na. Pag naiwan mo eh. Sabi ni Joey, yung cheese talaga ito parang sipon na ito. So, super melt na. Ganun bango. Ano sa inyo? Supreme? Siyempre. Magkano yung Supreme? 245. Malapit na magdalawa. Sino yung 95 ko? ABS. Busy ako. Ano ka na? 96! Oo, 96. Hindi ka naman si Wilma. Kala ko eh. Wilma nga ba? Hindi na ba yan? Yes, ang Wilma. Sulat ko muna. Tigilan mo muna ako. Oh! Hindi ako makanta ko. Sumo lang. Try na ako. May teka talaga niyan. Inupot mo yung kiss. Kung wala sa kiss. Inumot niya mo sa mga gilid. Ano? Ano ah? Ano naglalawak? Masarap naman ah. Yan ah. Kanino ka? Oo, nag-net ka kasi yung request. Doon ka lang sarap ko. Tsaka hindi siya nakakasawa, no? Hindi ko pa natinig. Pero pag araw-araw, siyempre magsasawa. Sarap na. Marami kasi yung kilis. Yan na. Tignan ko sa akin. Kung feeling ko rin ba parang hectic yan. Ito, di ba nakakaligid nun? Tignan natin kung yun yung description mo. So, pag kinagat ko siya, feeling ko nakakain na lang. Kaya ako, totoo, pag-tingin ko rin ako yung kasi. Sticky yan. Sige. Wala lang tayong soft drinks. Marami na kasi sa iyo. Wala naman Oo, tinta. marami May na. sarado tinta. Hindi na ako makarinig. Pag malamig na siya, matigas na yung ano niya, bread. Pinapay ng bread. Hindi ko na pinainit nung ano yun. Joy, tingnan mo yung sa'yo baka naglalawang kay Bailin yan.
Kaya si Jojo magulat ako. Naanap. Mga mabuha na wala sa mga. Paano mo tayo? Nahanap mo ba? Gahanap ka ng Junjun na. Hadi. Tanong mo kayo doon. Go! Ayan, for today's video, guys. Ayan, kakain tayo ng pizza. Pizza? Pizza. Ayan. May umiyak na bata. Ayan guys. Open. Ito na yung laman niya guys. Ayan. Meron pa siyang sausawan guys. Oh. Maanghang. Ayan, guys. May pang maanghang. Bye guys. Ayan. Wow, delicious. Bye guys. Yummy, yummy. Oh. Bye guys. Bye-bye ka. Bye guys. Bakit? Ano ka na? Ayan, kain na tayo, guys. Ayan, oh. Ayan, guys. Kain tayo ng pizza. Kain na tayo. May aksidente sa industrial park at matindi ang traffic doon. All units in this area, please respond. Magpunta kayo agad doon. Saan yung akin? So, magsasos. Ha? Magsos ka. Totoo yun! Ako naman, dinalhan kita ng mainom. Alam mo, hindi ko iinumin yan. Konti lang. Pero sa mga kakain. Yung ang dahilan ko bakit hindi ako umiinom, okay? Sige na, konti lang. Gusto mo ako wala ng trabaho, no? Naman. Pero sabi ng mga doktor, may 3 buwan na lang ako para mabuhay. Kaya pinaigigil ang sentensya. Manghang. Pupunta ako sa akin mo. 3 buwan, ha? Huwag kang mag-alala, Kevin. Baka mamaya patay ka na sa mga panahon yun. Alam mo ba, ganyan ba? Talaga? Eh kung gano'n, ikasuhan niya ako kung gusto niya. Ay na! Kevin. Tapos na ako nito. Nanggahi lang sa pulis na yun. Nililigpit ko siya. Pababagsakin ko. Ang anghang. Yun. Ang magandang idea. Mabuti na lang at may isang katulad ko na nagtatrabaho para sa'yo. Basta ako nang bahala doon sa pulis na yun. Ang piyasa talaga ngayong gabi. Grabe, ang anghang naman. Ano ko lang anak, baka nag-aalala. Nag-aalala ka ba tungkol kay Mr. Ko? Hindi naman. Pero mabuti nga nag-iingat. Sige, wala ka na pumasok. Oh, beauty ka na pala, ha? Bakit nandito ka? Maayos naman siguro ang apartment sa pakyan ko, hindi ba? Oo, yan. Good mo. Maganda ang oras. Maraming pagkakasya. Maganda siya, ha? Ano na lang dito sa atin? Madali lang naman makuha ang mag-break. Basta may pera ka. Hindi mo ba
kayang gawin ng tao dahil sa ano, para lang doon, ha? Ano yung ibig ko sabihin? Yun naman itong sinasabi ko. Yung makikita natin sa lumang building na yung halimbawa. Paano ka naman sabihin? Hindi agad makapasok ang bumbero kasi masyadong makikibundaan. Kaya kailangan protektahan mo si Miss Beautiful sa mga masamang pwedeng mangyari. Naku, sayang naman yung ganda niya kung mawawala yun. Ayaw mo, kung mamayari yun. Pinya yan eh. Ayaw may pinya. Ano mo na? Ano na? Masarap. Bakala ko scary teacher. Nakain mo si Maria? Anghang. Marami rin silang kalaban, kaya nag-aalala ako. At lilipat ka na sa akin. Hindi ako nag-aalala kasi alam ko naman kung pinoprotektahan niya ako. May dahilan siya para mag-alala. Sino ka na? Sino ang gugulo sa akin? Wala rito ang talapatanggol mo. Hintayin niyo na lang ako sa restaurant. Bakit ka nagpunta rito? Kasi kita nililipat ng tirahan. Scary teacher, Bakaloka Cannonball. Siya pala ang mami mo. Scary teacher, Bakaloka Cannonball. Ano ba yun eh? Sarap guys. Sarap ng pizza. Ayan. Lumapasol ka sa babae. Oh, na-enjoy. Bakaloka Scary teacher, Snowman. Ayun! Wala kayo makuha. Wala na. Gusto mo pa? Ma? Buto. Anghang. Naambot na yan. Sarap. Ano nangyari dito? Nakatanggap ko yung tawa. Ang sabi na bumako sa sino yung patuloy na wala? Ako po, sir. Iwanin mo na kami. Simot. Yes, sir. Thank you for watching.